Ay, ano ba to? Okay na. Parang yung nag-gano'n sa bread. Ano? Kaya natin chaser. Magre-review ka? Tarragon lemonade. Hindi yata chine-chaseran yung mga ganyan. Sa Pinas lang. Anong lasa? Hindi naman siya matapa. Hindi siya bumubuhit dito eh. Ito na iba. Napait lang. Sakto lang din. Parang Alfonso na medyo light. Konti. Sarap. Try mo naman. Empanada. Laki. Ano to? Tawag dito? I-point na lang natin. Screen na lang natin. May meat siya. May tatlong klase. Cheese, meat, saka mushroom. Ito. Ito, meat. Ito, walnut sauce. Pork. Parang pork barbecue. Jordan beef. Try mo ipunitin.